movie naman. Pero, movie naman. Ay. Oh. Wala.
Oh, pati ko na. Tuntukan.
Wala yan, huwag ganun. Hello. Oh, ha?
Hey! Mamigyan lang ako.
Yun siya. Dito na siya. Ayun mo na.
kahit
naman din.
naman, no? Kaya mo ba? Kung yung pinig ng karni, magkakagad na budget, ilaw,
Over.
Ay, sorry. Ay, sorry. Patay ka. Hindi naman nila.
Ay.
Wow, tinggal kamera pun kamera.
Hindi pa.
Tayo lang. Sabihin ko na.
Hindi na babalik. Babalik naman ako mo. Basta ako.
Malik! Ikaw mo ko malik!
Yan yung sa
mawaran. Kaya sa po.
Ano ka lang? Hello?
Ay, dua.
Ang sarap.
Ay!
Bigat.
Or,
Hi.
Mga mayaman, siya kalikod.
Wala part.
Pili na po. Kanyo mabig. Ora. Data.
Ano mo? Hindi mo ayaw.
kami. Hindi, bundok naman.
Eh. Ayaw sa video.
Uy, nandito. Ay, pag
yan. Ibig ba ba? Ano ba ito? Maling po. Kaya man dahil yung maling po yung kuya.
Sige, pagpusta ako ng high school. Ako mangyayarap ang matutulog ako, manibili niya. Manibili ako. Hindi siya magtag talaga. Pag nakikita niya. Hindi, ito sa dami. Nasarala mo sa pag.
Ano ba yung ito?
Ano naman? Ako? Ano? Basta ka na rin. Ako. Wala.
Ano nga yun? Pagilan.
Uno, dos. Ito,
Ilang yan, babe? Mali ka na ako mag-agaw.
Natapan nakaipon bagong ata
Oh, kemarin iwan po.
Aduh. Kuat. Nanti. Oh, tinggal dulu.
kayo doon. Lupot! Hoy! Ako daw? Patayin kita. Hoy! Hoy!
Hindi na kaya. No? Hindi na kaya. Bali kaya. Pagkakaya. Yan,
Hoy! Pero lagi niya.
Number mango.
Hoy! Ano?
Mayo! Babay na ba? Eh, tara mo.
Pwede na. Pwede na. Ate.
Yung kaya